Hello YouTube! Welcome back sa ating channel. Sa lesson natin ito, pag-aaralan natin kung ano ba yung mga web frameworks at yung mga available na library na pwede natin gamitin sa ating mga projects. Okay, so ano ba yung web framework? Yung web framework or web application framework, dinesign siya para suportahan o tulungan tayo mapabilis yung ating development or web application development. Naka-include dyan yung web services, web resources, sa mga web APIs. So kalimitan yung web framework na yan, tinatarget lang yan yung mga dynamic website or yung mga data-driven website. Pero ngayon, dahil nag-i-evolve yung ating technology, naglalabas na rin sila ng framework para sa mga static websites. Okay, so importanteng malaman nyo yung commonly used na web framework na available dyan. Okay, so lilinawin ko lang na yung lesson natin ito, hindi ito yung in-depth tutorial about sa mga framework or library. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya gamitin or paano siya i-include sa inyong project. Okay? So una na nga dyan yung Bootstrap CSS framework. So siguro narinig nyo na to, no? Or nabasa nyo na. So yung CSS framework, directed at responsive siya, no? Ibig sabihin yan, pwede siyang pang desktop design template, pwede rin pang mobile, no? So ang focus niyan ay more on design. So may free-define na siya na typography, form, button, sa mga navigation, pati yun na rin yung iba't ibang interface component. So yung CSS framework na to, meron din siyang Javascript, pero yung Javascript more on pang navigate or pang manipulate ng DOM, which is tinatarget niya yung specific na class o ID nung Bootstrap. Okay, so yun yun, pag-aralan na natin yung paano mag-manipulate ng DOM, no, doon sa ating Javascript basic to advanced tutorial. Okay? Yung isa, yung Jquery JavaScript library. Okay, so yung Jquery, nakadesign siya para i-simplify yung pagmamanipulate o pagsiselect ng DOM elements sa HTML or yung document object model. Doon sa ating previous lesson, which is yung JavaScript from basic to advanced, pinakita ko sa inyo doon yung simpleng pagsiselect ng HTML element at pagmamanipula nito gamit yung pure JavaScript, no, or yung ES6 way, no. Pero before that, Jquery na yung ginagamit. Okay, so kagandahan ng Jquery sa kanang Bootstrap, open source siya or free, no. Kung kayo ay mahilig mag-browse sa internet, malamang nakakita na kayo o nakabisita na kayo ng website na gawa sa Bootstrap at gumagamit ng Jquery. Okay, so sa lesson natin nito, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. Okay, so ang gagawin natin, gagawa tayo ng simpleng Bootstrap uploading form, no, gamit ang Bootstrap framework, pati yung ating Jquery, no. So compare with normal PHP uploading form, ito asynchronous siya, na ibig sabihin tumatakbo siya asynchronously. Okay, so yan, meron tayong progress bar. Okay, so yun yung ating magiging project. Okay, so simula na tayo, no. So dito sa ating C drive, SAMP, saka htdocs na folder, gagawa ko ng bagong folder. Kahit ano gusto nyo, pero sa akin gagawin kong framework. Okay, so right click, then open with code. Yan, so pagbukas ng ating VS Code, dun sa left side, gagawa lang ako ng index.html. Okay, so itong ating index.html, exclamation mark, then tab lang, no. So gumagamit ako ng emet abbreviation o shortcut. Okay, so itong ating HTML, unahin ko yung pag-include ng Bootstrap. Okay, so yung Bootstrap, ang version niya na ngayon ay 4.3, no. So punta lang kayo sa Bootstrap, getbootstrap.com, then punta ka lang kayo doon sa get started, no. Ayan, no, get started.
Then sa documentation, yung quick start nila, no, makikita nyo dito, meron ditong CSS link na pwede natin i-copy. Then meron din tayong JS. So pansinin nyo, yung JS, requirement niya is yung Jquery, popper.js, saka yung Bootstrap mismo, no. Ayan, yung Bootstrap na CSS, no. Pero sabi dito nila, yung Jquery, slim build, pero supported nila yung full version, no. So kung gusto niyo makuha yung full version, pupunta lang kayo doon sa CDNJ. Okay, so itong CDNJ na yan, nandito yung mga library, Javascript library, saka mga CS framework, no. So ito kasi specialized nila yung mag-provide ng sarili nilang link, no, kaysa dumirect pa kayo doon sa Bootstrap na website o sa Jquery na website. Pero pwede rin doon. Pero itong CDNJS, gamit na gamit to, no, kung kayo ay nakakita ng mga templating site, lagi ito yung mga nire-reference nila, no. Okay, so kukunin ko yung Jquery na full version. So ikakopy ko lang to. Then dito sa baba, so script source, then lalagay ko dun sa loob. Then balik tayo dun sa ating Bootstrap, kukunin ko tong dalawa. So copy ko na to, no. Kukunin ko yung dalawa lang. Etong slim, hindi ko ito gagamitin. Okay, so yun. Then balik tayo doon sa CSS naman, no. So yung CSS, hindi ko ginagamit yung default na bootstrap.min nila, no. Instead, pumupunta ako doon sa Bootswatch, no. So marami pa dyan na mga website, pero ito commonly used, or ito mas madali kasing i-implement. So ang napili ko itong Lumen. So yung Lumen, pag pinareview niya yan na team, o yan, so yan, nakalatag na yung mga elements, no. Ang gagawin nyo na lang, kung nagustuhan nyo yung for example, itong table na to, ikakopy nyo na lang yung code, no. Okay, so mas mabilis, diba? Hindi nyo na siya imamano-mano na code. Okay, so kagandahan yan, kung kayo ay avid follower ng channel na to, nalaman nyo na yung mga basic, no, bago kayo pumunta rito sa paggamit ng framework, no. Okay, so back tayo. So ida-download ko lang siya, download. Okay, so ang gagawin ko pala, ikakopy ko na to kasi i-download ko na siya kanina. Then ipe-paste natin siya dito sa ating HTTP-docs framework, no. Okay, so balik tayo dun sa ating VS Code. I-reference ko na ngayon yung CSS na okay, so Bootstrap. Okay, so tama ba? Bootstrap. Gagawa tayo ng main.js. Okay. Then do sa main.js natin, i-reference natin siya. Okay, so tandaan nyo yung hierarchy, no, kasi itong custom natin na JS dapat nasa pinakababa siya ng Jquery saka ng Bootstrap, kasi dito nga natin gagawin yung ating DOM manipulation, no. Kailangan na i-load na lahat ng CSS framework, yung elements, saka yung mga library. Dapat na i-load niya na yan, no, bago tayo mag DOM manipulation. Okay, so yun na yung simpleng pag i-install o pagre-reference ng Jquery sa Bootstrap, no. So kung gusto nating i-check siya kung gumagana, gumawa lang tayo ng simpleng command, ano. So sa Jquery, okay, so ito na, no. Ang Jquery, ang unang syntax niya, kung gusto nyo i-reference yung library na yun, nagamit tayo ng $sign.
every time na gumagamit ng $sign, ibig sabihin nun, i-access natin yung library ng Jquery. Okay, kung gusto nyo silipin yan, hindi tayo nakapag-download pala ng physical file ng Jquery, no? Pero pag tinignan nyo yung Jquery, naka-reference sa $sign lahat, no? Okay, so ibig sabihin, yung Jquery na yan, isipin nyo class yan. Okay? So gagamit tayo ng open close parenthesis. So ito, ang ibig sabihin nito, ano yung element na ita-target mo. Okay, so ako, gusto ko yung document. Okay? So that ready. So yung that ready na yun, that ready na yun, yun naman yung action. Okay, so that ready, lagyan natin ng function sa loob. Okay, send, curly braces, then exclamation mark. Okay, so kinalose lang natin yung ready method na yun, no? Okay, dito, sabihin natin, pag naging ready na yung document, pag natapos na siya i-load, try natin mag-alert. Alert tayo ng ready na. Ready na ako. Okay, so kung ito ay gumana, ayun, ibig sabihin, gumagana yung ating Jquery library. Okay, so yun na. Okay, so kung gusto nyo i-access yung library ng Jquery, $sign, then selector, kung ano yung isa-select nyo na DOM element, then kung anong action, ba ready, click, change, kung ano man, then lalagyan nyo lang ng function, no? So hindi ako gumamit ng arrow function, gusto ko function lang para kita nyo yung pagkakaiba. Okay, so dito, ibig sabihin nito, pag load ng document, ano na yung gagawin niya, no? So bago ang lahat, kailangan ko munang ayusin itong ating HTML. Okay, so gagawa ko rito ng upload. Okay, so ilalagay ko na rito yung ating HTML element, no? So gagawa muna ako ng wrapper kasi gusto ko yung wrapper natin nakagitna. Okay, then gagawa ko ng responsive na div, which is call. Ibig sabihin tong call, isa siyang grid element sa Bootstrap, no? Okay, so kung gusto nyo ng in-depth tutorial about Bootstrap, gagawa ko, no? I-comment nyo lang sa video na to, no? Kung kailangan nyo pa ba ng in-depth tutorial para ng Bootstrap saka ng Jquery. Okay, then gagamitin ko yung punta tayo din sa themes natin. Gagamitin ko yung ito, yung progress bar, no? Kasi gusto ko malaman kung ano ba yung pag-upload natin sa server. Kaya maglalagay ako dito ng progress bar. So yung ating width, gagawin ko lang siyang 0. So sige, ibalik natin yung 25. Tapos pag in-refresh natin yung ating project, yun siya, oh. Diba? Okay, so sunod, lalagay ko siya dito ng 0 muna. Then maglalagay ako rito sa loob ng progress bar, ha. Maglalagay ako dito ng span na tag. Then lalagyan ko siya ng class na then lalagyan ko lang dito ng 0%. Okay, so ito gagawin natin tong label sa loob. Okay, pero gagamitan natin siya ng custom na CSS. Okay, so gagawa ko ng style.css dito. Style.css. Okay? Okay, so sa loob pa rin ng wrapper, ha. Saka ng call, ang column, okay? So yun yung ating progress bar.
maglalagay na tayo dito ng form natin ngayon. So, post lang, no, method. Then, yung action natin, idapadala natin siya sa upload.php. Yun yung ginawa natin kanina, no. Then, lalagyan natin siya ng encrypt type. Okay, encryption type. So, tatlo yan, no. So, yung encrypt type, yan yung encode o encoder mo sa server. O kung paano niya i-encrypt yung ating data, no? So, ang pipiliin natin yung multi-part form data kasi mag-upload tayo ng file. So, yun, natandaan nyo basic HTML. Yung encrypt type na multi-part / form data, yun yung ginagamit sa pag-upload ng image, no? Kung yan ay iba, hindi gagana yung ating uploading, okay? So, gagawa ko ngayon o gagamitin ko ngayon yung image fluid doon sa ating Bootstrap element. Then, lalagyan ko siya ng image na mayroong image thumbnail. Okay. So, yung source ko, lalagyan ko dito ng default.jpg, no? And yung alt niya, aling walang ma-reference, default lang ilalabas. Okay, so yun, default ang lumabas. Okay, so pansinin nyo kada save ko, no, pinoformat niya kasi nga meron akong prettier na extension dito sa baba. Okay, so kung gusto nyo yun ng ganun or naiilang kayo dahil di kayo makasunod or nalilito kayo dahil kada save ko nag-iiba yung format, ilagay nyo lang tong prettier o install nyo lang tong prettier na extension sa VS Code, no? Okay, so di naman kayo maliligaw dahil sundan nyo lang yung line, ano, kung saan nag-end yung ating tag. Katulad ito yung form, dito nag-end yung ating tag. Okay, so sa loob pa rin ng form, maglalagay na ako ngayon ng input type na file. Okay, so yung file na yon, lalagyan ko siya ng name na my file, id na my file. Okay, then i-record ko na rin siya. Tapos yung autocomplete, i-off ko. Ayoko ng kada refresh meron siyang laman, ano. Then i-accept lang niya ay image na kahit anong extension file. Okay. Yun yung ano, yung syntax ng input. Then ibababa ko lang siya ng dalawa. Lalagyan ko dito ngayon ng button. Okay, so yung button sa Bootstrap, marami yan, no? Maraming klase yan. Okay, so papakita ko sa inyo ito. Merong primary, secondary, success. Okay, so ang gagamitin ko yung primary na large, primary na block na lang. Okay, so type, submit, and class, btn block, then btn primary. Okay, so yan yung ano, no, yung predefined na CSS ng Bootstrap, no. Then lalagyan ko to ng ID na upload image. Yan. Then lalagyan ko ng label na upload. Okay, so tingnan natin yung itsura, no. Okay, so yan. Medyo magulo pa, pero yan na yung kabuuan ng ating HTML. I-CSS na natin siya. Pero bago ang lahat, magda-download muna ako ng default na image, no. Default image sa Google. Okay, so hanap lang tayo dito na, so ito na lang, no. So isi-save ko to. Save image. So dun sa download ulit. Yan, ipipaste ko lang dito sa ating framework na folder. Okay, pero lalagay ko siya ng default
PNG ba? PNG na nga. PNG. Okay, so dito ko na lang siya titingnan. Pero yung ating code, kung natatandaan nyo, naka JPG siya, no? So gagawin ko siyang PNG. Sinave ko, so yun na siya. Pero ang gusto ko nga, custom yung ating CSS. Okay, so punta na tayo dito sa ating custom CSS, no? So katulad ng kaugalian, tatanggalin ko yung margin 0, then yung padding 0, then yung border box, box sizing pala, box sizing nya okay. Then sunod natin yung ating body. Medyo pag lumalampas yung ating X overflow, i-hide lang muna natin. Sumunod yung ating upload image. Yun, ano, gusto ko lakihan yung text kasi medyo maliit nga siya na yung upload na yun. So ito yung upload image, gusto ko lakihan ko siya na nice 3M. Okay, so multiplier yung 3M ha, na unit. Okay yan, so upload. Okay na. So mga 2RM lang siguro. Okay. Then yung ating progress span, ano yung label ng progress natin. Progress gawin natin siyang position. Ayoko nang gumagalaw siya. Then di-display natin siya na black. Yung width niya gagawin natin 100%. Okay, so gusto ko nga yung kanyang color ay white lang. So and text align, siyempre text align center. Okay, so sana nakakasunod kayo, no? Then yung wrapper nga natin, para inuna ko to, no? Background color white din, margin auto yung left and right nya. Yung margin top, lang natin siya ng mga 4rem, no? Feed nya mga, so lagyan natin siya ng border na 1 pixel solid top. And then padding, tingnan natin, check natin yung itsura, no? Okay, so medyo yun, maayos na, no? Okay, so yung ating image fluid, class yan ng Bootstrap, pero pwede natin siyang manipulahin, no? So margin 10 pixel top, 0 pixel left or right, and 10 pixel bottom, then 0 pixel left. Okay, so yung image thumbnail naman, so kung width nya 100%. Okay, so maglalagay din ako ng hidden, no? Hidden na class na ang display nya and okay, so yan na kabuuan ng ating style CSS, no? Pasensya na kayo, hindi ko masyadong in detail, no? Kasi nga gusto ko lang maipakita sa inyo yung capability ng mga library. Okay yan, so medyo ayos na. Okay na yung ating upload form. So balik tayo dito sa ating index, no? Pansinin nyo, nilagyan natin siya ng upload image na ID. So bago ang lahat, kailangan nating i-download yun o i-reference natin yung Jquery form.
Okay, so yan, yung Jquery form, plug-in yan, no, yung Jquery para mapadali yung ating form transaction, no. So ipe-paste ko lang yan dito. So script and paste. Okay. So yan, meron tayong Jquery form. Balik na tayo dito ngayon sa ating main.js. Okay, so sa main.js, sabi nga natin, pag ready ng component, dapat makikinig siya doon sa ating AJAX form, no? So yung AJAX form kasi, yung plugin na yan, AJAX form Jquery plugin. Okay, yan. So pag pumunta kayo doon sa documentation yan, sa API yan. So parang plug-in siya o dinagdag siya sa Jquery para mag-process ng mga AJAX o mga asynchronous na data transfer, no. Okay, so hindi ko na in detail pero gamit na gamit din yan sa web programming o web development. Okay, so kailangan ko muna gumawa ng mga variable. So ito-targetin ko yung ating progress bar, no. So let bar is equal to, okay, so kung yung traditional na Javascript o Jquery, Javascript is document that query selector, no, kung natandaan nyo yung ating tutorial. Pero dahil naka Jquery tayo, kailangan natin ng $, then kung ano yung ita-target. Okay, so open close parenthesis, no, pag mga elements na, pero pag yung document, yung broad na broad, ganyan lang. Pero pag mga element na, ganito na. Then class progress bar. Okay, so isa pa yung percent. Yung percent natin, ito yon. Okay, so yan yung class na percent. So percent, and yung isa naman yung progress. Okay, so yung progress. Okay, so yung progress na yon, ito yon, yung class na yan. Okay, so doon na tayo sa AJAX form, no. So yung ating form pala, kailangan natin siyang lagyan ng ID, which is lagyan na lang natin form upload. Okay, so i-reference na natin siya ng form upload, and i-attach na natin yung AJAX na method. So dito yan sa documentation ng Jquery form plugin. Okay, then dito sa loob, open close curly braces, pwede na tayo dito magkaroon ng object literals na method, no. Okay, so kung napanood nyo yung ating previous na lesson, hindi kayo malilito dun sa aking sinasabi. Okay, so dito merong mga command, no, o method na nakadefine doon sa AJAX form natin, yung before end. Okay, so yung before send function yan. Okay, then yung pangalawa, yung upload, no, so function din yan, pero may mga parameters. Yung parameters niyan ay event, position, total, and percent complete. Okay, so nasa documentation yan nung nung ating plugin. Then sumunod yung pinakahuli, yung complete. Okay, mamaya explain ko ano tong mga function din yan. Din yung parameter na XHR, no?
Okay, so kung i-explain natin, no, itong AJAX form nito, pag submit niya, okay, before send, ano yung mga i-run yung command? Then upload progress, habang nagpo-progress yung ating command, anong gagawin niya? Okay, so ang kukunin kong parameter dyan, yung percent complete, ano? Then yung complete, pag natapos na nga siya, anong mangyayari? Pag nakumpleto na. Okay, so una muna, yung ating progress pala, lalagay natin yung hidden na class, which is yung display none, ano. So yun yung ating custom CSS. So pag yun, nawala na yung progress bar. Kasi gusto ko, pag hindi natin ginagamit yung form, walang lalabas na progress bar. Okay, so before send, yung progress na yan, kanina nga ni-reference natin, that remove class hidden. Okay, so yung remove class na method na yun, default yan ng Jquery, ha. Then yung let percent, maglalagay tayo dito ng custom na variable, no. I-define natin to na string na percentage. Okay, so yan yung magiging pangalan ng ating bar sa loob, no. Yung bar width niya, target na natin yung bar, no, yung mahabang ano ng progress bar, no, which is, hindi ako nagkakamali, ay mukhang hindi ko na i-reference yung bar na yun. Anyway, kung makita, okay, kasi yung bar na yun, sorry no, medyo inaantok na. Yung bar na yun, yun yung progress bar. Okay, so yun yung progress bar, sorry, ito yun. Okay, so yung progress bar, yung width niya, ang gusto ko is equal to percent val, which is 0%, no. Then yung percent na element, which is ito, no, yung percent. Ang gusto ko yung inner HTML niya, pero sa Jquery HTML na lang siya, no, ay equal din dun sa percent val. Okay, so tapos na tayo doon sa before send. Dito naman tayo sa upload progress. Okay, doon sa upload progress, magde-define tayo ng another percent bar, no, equal to percent complete plus na percentage na string. Okay, so bar width, so ikakopy ko lang to, ha. Sabi ko yung panibagong percent val na variable, i-add lang natin doon yung percent complete, no, dito. Then maglalagay lang tayo, mag-append lang tayo ng percent na string, no. Okay, then pag complete na, okay, so pag complete na, kailangan na natin targetin yung image. So yung image natin, lalagyan natin to ng ID na target. Okay, then i-reference natin siya dito. So target at attribute, no. So itong attribute na to, default siya na method sa Jquery, no. So ang ito-target natin na attribute yung source, which is ito, no, yung default. So papalitan natin siya na dapat ang ipapalit natin dyan yung xhr dot response text response. Okay, so kasi sa
Jquery o do sa AJAX, no, o yung asynchronous JavaScript XML, may tinatawag na header response, ano. Siguro yung in-depth na tutorial about dito, ihiwalay ko na lang ng video, pero to simplify, pag na-complete na yung ating request, ano yung response ng server doon sa ating request, no? So kukunin natin yun, okay. Then sunod yung ating may file na input, tanggalan natin ng value, empty na siya, no? Okay, so kompleto na yung ating Jquery, no, saka yung AJAX form na plugin command. Okay, so dapat gumagana na yan, okay. Pero sige, try natin. Okay, so hit lang natin yung ating F12 o right click, inspect element, ano. Okay, so choose file. So hanap lang tayo dito na picture na pwedeng i-upload. Okay, so try natin to, then upload. Okay, so nag-error, no, kasi pag pupunta tayo dito sa ating network, pumunta naman siya doon sa ating upload.php, kaso lang yung ating upload.php wala pang laman, kaya lalagyan natin siya ng laman. Okay, at least alam na natin na gumagana yung ating form. Okay, doon dito sa ating PHP, kung natatandaan nyo, sa ating tutorial, doon sa ating basic to advanced, nakakil natin yung post, yung get, diba? Okay, so ngayon itatakil natin yung files. Okay, so ito medyo crash course, no, dun sa data types o data processing types. Okay, so yung PHP meron yung files na array ang output, no. Okay, so kung titingnan natin or ipiprint R natin siya, uli natin, no, choose, then hanap tayo dito ng picture, upload. Okay, so kung titingnan natin yung kanyang response, makikita nyo meron siyang multi-dimensional array, no? So sa isang loob ng array, merong array na ang pangalan ay my file. So ito yun, ito yun yung ating input. Okay, yung name niya ay my file. Then sa loob, no, may mga series o merong mga value or merong array din. Okay, key values, okay, ang tawag dyan. Okay, so hindi natin ito natakal nung basic to advanced kasi medyo multi-dimensional array na yung tawag dito. Okay, so gusto nating i-save ito, file na to, sa isang directory. Okay, so ang ita-target natin yung name. Okay, ito, no. Okay, so pansinin nyo yung kanyang delimiter, yung dot na yun. Okay, so balik tayo dito sa ating PHP file. Una muna, isa-set ko yung date natin. Date default at Isha Manila para maitama lang yung oras. Okay, dun sa ating PHP lesson, tinakil natin yan. Then, itatry natin na, kasi alam nga natin na array ito, no? Natin using the if statement yung file kung existing ba, and is array. And kung may laman ba. Okay, so di nyo naman pwedeng di nyo naman kailangan gawin to, no? Pero ito nakasanayan ko kasi na i-check lahat to para sure na may laman yung ating file. So dito magde-define tayo na variable which is date, then date method, format natin year, month, day, then yung oras or hours, minutes, then seconds. Okay,
O sinasabi natin kung may laman, ito yung gagawin niya. Then kung else, walang laman, i-echo lang natin yung default.png. So yung default na image, which is ito, no? Okay, so mamaya explain ko, no? Sunod natin gagawin, magkakaroon tayo rito ng temporary file. Then yung array, para ma-access natin yung name, kailangan natin siyang i-explode o ihiwa-hiwalay, ano? Using the explode method. Explode method, kailangan ng dalawang parameter, which is yung target nga natin, yung delimiter natin, which is yung dot. Then ano yung kailangan mo doon sa loob? Yung file. Okay, so yung file, kung ano tatargetin natin, yung file ay file. So ito yung pangalan ng array, diba? Then ano yung pangalan ng property, no? So which is yung name. Okay, so ganyan yung pag-reference ng multidimensional array, ha? Okay, then new file name equal to date. Ay ano natin yung date. Then mag-append lang tayo, magko-concatenate lang tayo ng kung ano yung huling yung unang kasi pag in-explode natin yan, so papakita ko sa inyo, ha. Natin yung ating screenshot upload. Okay, so pag tingnan natin yan, makikita nyo, dalawa yung value na ngayon pag in-explode natin. So tinarget natin kanina yung my file. Then ito na yung yung output niya kasi in-explode nga natin siya. Okay, so sana na-gets nyo, no? So ngayon, kailangan natin sa new file, new file name is equal to yung date. Then ilalagay natin dito yung 0, yung unang pangalan. So then yung unang index, yan. Then concatenate ulit ng extension, which is PNG. Gawin natin siyang PNG. Okay, so sa PHP allow yan kasi pag nagre-rename naman tayo ng image, ina-allow din naman natin tayo ng Windows na i-rename siya, no? Okay, so mas magandang practice to para uniform yung ating mga file. Okay, so yung next command, yung move uploaded file. Yung move uploaded file, kung titingnan nyo, kailangan yung kanyang file name tapos yung destination. Okay, so ilalagay natin dito yung ating new file name. Okay, so mali pa spelling ko. New file name, kulang ng M. Tapos yung second, yung destination, yung path. Okay, so gusto ko ilagay rito yung gawa ko ng bagong repository, which is image. So ilalagay natin doon image. Okay, then that new file name. Okay, so ito palang move uploaded file, kailangan nating ilagay rito yung temporary. Okay, sorry, no? Files, my file, yung temp name. Okay, so tingnan uli natin, no? Double check ko lang, ha,
kung ano yung pangalan ng upload. Okay, so yung TMP name, kailangan natin yun, yung temporary file name. Yung TMP name, kung saan siya kukunin. Kasi ito, ang ibig sabihin nito, kinapi siya sa clipboard, no? Kung familiar kayo doon sa clipboard na command, control C. Then ilalagay natin siya o ipe-paste natin siya sa directory ng image dito sa loob. So, appending yung bagong file name. Okay, kung hindi naman, ilalabas lang natin yung kanyang default PNG, no? Okay, so ito na. Kailangan, pagkatapos natin siyang i-save, i-echo natin yung directory, which is yung image, then kung ano yung file name. Okay, so new file name. Okay, kailangan natin i-return to dito sa main. Okay, okay, so kailangan natin i-return dito sa response yung kanina nga pinag-uusapan natin. Kailangan niyang i-return sa atin yung directory name para ma-display natin. Okay, so testing. Okay, choose file. So, pag in-upload ko siya, so yun. Pag pumunta ngayon ako doon sa ating htdocs framework image, so nandun na yung ating file. Okay, so masasabi natin na working na, no? Pero napansin nyo, hindi yung progress bar. So tingnan natin yung code. Okay, so yung ating ni-reference ay process bar, no? Dapat progress bar. So ito yun. Okay, so try na natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Okay, choose. Then upload. Okay, so gumagana na yung ating form. So gumagana na rin yung ating progress bar, no? So yung 0 to 100. Okay. So inuulit ko, no, itong lesson natin na to. Dito yung in-depth tutorial o in detailed na kung ano yung mga syntax o yung mga component elements ng Bootstrap. Saka kung ano yung syntax ng Jquery, no? Kung ano yung pinagkaiba ng Javacript sa Jquery, kung ano yung sinimplify nila. So, kung interesado kayo doon sa lesson na yun, i-comment nyo lang sa video na to o doon sa lesson na to. No? Pero yun nga, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung pwede nyo gamitin na framework. In-introduce ko lang sa inyo yung mga framework na available sa internet. Okay, so yun nga, widely used siya sa web development. So mahalagang matutunan nyo at mahalagang malaman nyo na may mga ganyan. Okay, so yun, kung sakaling marunong na kayo ng CSS saka ng Jquery, no? Javascript, sa tingin ko pwedeng hindi na kayo gumamit ng framework. At least sa inyo yung code na ginawa nyo, no? Then at least masasabi nyo na ginawa nyo siya from scratch. Okay, pero yun nga, kung kayo ay nagtatrabaho o kayo ay nagpi-freelance, pwede nyo naman gamitin itong mga available na sa market kasi napakadami nila, no? Okay, so isang tip din dyan, kung kayo ay nagpi-freelance o nagtatrabaho kayo sa freelancing company, sabihin nyo sa kliyente nyo na gumagamit kayo ng framework or library, no? Kasi doon magkakaroon kayo ng haggle opportunity, no? Kasi sabihin nyo sa kliyente nyo na mabilis ko itong magagawa, ito yung presyo, pero gagamit ako ng framework. Okay, pero kung ayaw ng kliyente nyo, gusto niya ay pure CSS, JavaScript na customize, sabihin niya ito yung presyo, pero ganito din yung timeline, ganito siya matatapos. Ay sabi nga nila, honesty is the best policy. So kailangan maging honest kayo dun sa inyong kliyente.
para alam din nila na gawa sa gumamit kayo ng framework dun sa inyong website o web app. So huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ha, saka hit like para maging updated kayo sa ating mga lesson. Okay, so maraming salamat sa panonood.